Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uping. Taong 1950, Donsol, Sorsogon. Dalawang beses sa isang taon, bumibisita ang napakaraming balyena sa lugar ng Donsol. Para sa marami, panahon ito para masaksihan ang kagandahan ng mga nilalang na nabubuhay sa dagat, ngunit para sa pamilya nila Uping, panahon ito ng pangunguha ng mga mutya. Hindi nagmumula ang mga pakay nilang mutya sa mga balyena mismo. Bagkus nagmumula ito sa mga maliliit nitong mga pagkain. Isa sa 1,000,000 organismong kinakain ito, merong bukod tanging bagay na aksidente roong napapasama. Ang bagay na iyon ay isang uri ng korales na nagmula sa pinakapuso ng dagat. Nabuo ang mutyang yun mula sa mga labi ng sirena at sa paulit-ulit na paghagupit ng ipo-ipo sa kailaliman sa loob ng 500 taon. Naniniwala ang pamilya nila Uping na kapag hawak mo ang ganoong mutya, literal na wala nang makakatalo sa iyong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bukod tangi ang abilidad nito, kaya walang umiiral na kakayahan ng may abilidad na makatalo rito. Lahat din ng naiisip ng nagtatangan nito, literal na sinusunod ng mutya. May kakayahan ka ring makita ang buhay ng bawat individual, kalakip ng taong ilalagay na lamang nila sa mundo. Magagawa mo ring diktahan ang kanilang tadhana hanggang sa sila'y mamatay. Ayon pa sa ama ni Uping na, maliban sa ganoong kakayahan, nagagawa rin itong kumontrol ng kahit na anong likido ng katawan. Saklaw ito ng pangunahing kapangyarihan ng mutya, at yun ay walang iba kundi ang pagkontrol ng tubig. Wala rin kahit na sinong kalaban ang may kakayahang magtago sa abilidad nito, gawa ng nakokontrol din ito, maging ang tubig na dinadala ng hangin. Sa madaling sabi, laganap ang abilidad ng mutya sa halos lahat ng dako ng mundo. Dagdag pa ng kanyang ama na sino man ang may tangan dito, ituturing na ring hari ng mga nilalang na nakatira sa ilalim ng dagat. Makakamit nito ang lahat ng kapangyarihan na inaasam ng isang individual. Ang kaso lang ang pagkuha nito, para kang naghahanap ng butil ng palay sa isang malawak na bahagi ng disyerto. Nabanggit din ng tatay niya na, sa kasaysayan ng tao, tanging iisang individual pa lamang ang mapalad na nagkamit ng ganoong kapangyarihan. At yun ay walang iba, kundi ang ninuno nila. Dahil sa abilidad ng mutya, naging isa itong pundasyon ng kanilang angkan. Ito rin ang rason kung bakit nakaligtas ang kanilang lahi sa panahon ng kadiliman. Nabago lang din ang takbo nito noong namatay ang kanilang ninuno. Sa halip kasi na magkaisa, nagkaroon ng pagbubuklod dahil sa kagustuhan ng iilang pamilya na mapanghawakan ng kapangyarihan at otoridad na iniwan ng ninuno nila. Bagaman merong mga sumunod, may iilan ding tumalikod. At kabilang sa mga pamilyang umalis ay ang pamilya nila Uping. Ayon pa sa tatay niya, hindi naging maganda ang sinimula ng pagbubuklod ng kanilang pamilya dahil sa dami ng mga kadugo nilang tumugis upang sila'y lipuling. Mabuti na lang, may mga nagsakripisyo para lamang makatakas ang iilan. Hindi nagtagal, narating nila ang lugar ng Donsol na kabilang sa mga lugar na minsang pinagtirhan ng kanilang ninuno. Ito ang naisip na pagtaguan ng kanilang pamilya dahil bukod sa malapit ito sa dagat, hindi rin madaling marating ang kanilang panibagong tirahan. Sa loob ng halos ilang henerasyon, nagpatuloy doon ang buhay ng kanilang pamilya. Sa maniwala man kayo o hindi, di pa noon sibilisado ang Donsol. Nakatira na sila sa lugar na yon. Dahil dito, marami sa mga taong naunang nanirahan sa lugar, kilala ang pamilya nila. Gayunpaman, kahit kabilang sila sa mga naunang nanirahan dito,
wala silang kinakamkam na malalaking parte ng lupain. Nakontento sila sa kung anong meron sila, lalo pat nakatuon ang kanilang atensyon sa pagyayabong ng kanilang kaalaman sa espiritual na aspeto. Dahil sa ganoong paniniwala, hindi sila nagkaroon ng matitinding pangontra sa dunsol. Kadalasan sa kanilang mga nakakalaban doon, pawang mga taong may dugo ng aswang. Normal lang naman ito, lalo pat likas na sa mga ganoong uri ng nilalang ang pagdayo sa mga lugar na merong ipinagdadalang taong sanggol. Habang tumatagal din ang ganoong estado ng bawat isa sa kanila, unti-unti na nilang nakakalimutan ang tungkol sa hinahanap nilang mutya. Ngunit pagsapit ng taong ito, nang tumungtong na sa edad na 20 anyos itong si Uping, may mga napapansin na siyang bagay na likas na kakaiba para sa kanya. Ayon sa kanya na, nagsimula ito sa mga bulong na kanyang naririnig sa hangin. Madalas na rin siya noong nakakakita ng mga taong naglalakad sa dagat kapag hapon na siya namang labis niyang ipinagtaka. Subalit sa kabila ng ganoong pangyayari, minarapat niyang huwag itong ipagsabi sa kanyang pamilya. Inakala niya kasing namamalikmata lang siya sa kanyang mga nakita, kaya na may sinarili na lamang niya ang mga ito. Ganon at ganon ang kanyang ginawa, hanggang sa dumating na nga ang grupo ng mga balyenang tinatawag nilang butanding. Nang masipat naman ito sa karagatan, isa-isa namang naghanda ang mga kalalakihan sa kanilang pamilya. Pagkatapos nito, nagmamadali na silang tumungo sa dagat. Noon ding mismong araw, lumuwas ang grupo, bitbit ang kanilang mga lambat at pana. Pinalabas nilang mangunguha sila ng isda, ngunit ang katotohanan talaga nito, hahanapin nila ang mutya na minsang pagmamay-ari ng kanilang angkan. Ayon kay Uping, na noong mga sandaling yon, madalang lang sa donsol ang mga taong naniniwala sa mga lihim na karunungan. Bilang lang din sa baryo ang mga nagpapakilalang antingero, kaya hindi doon gaanong pinag-uusapan ang mga aral. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong sitwasyon, marami pa rin ang umiikot na kwento ukol sa mga kakaibang pangyayaring nararanasan ng kanilang mga kababaryo. Alam naman nila Umping na totoo ang mga ito, ngunit pinipili nilang wag itong pagtuunan ng atensyon. Mas mainam kasing manatiling kwento ang mga ganoong bagay kaysa magkaroon ito ng ideya ukol dito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakbay, tahimik ang lahat. Ni isa sa kanyang mga kadugo, walang umiimik na parabang nag-iisip ito ng malalim. Para sa kanya, kahit hindi magsalita ang mga ito, alam niyang nais nitong makuha. Simulat sa pulpaman kasi, ganun na talaga ang hangarin ng bawat isa sa kanila. Walang kahit isang tao sa kanilang pamilya ang hindi nag-aasam na humawak ng mutyang ilang henerasyon na nilang hinahanap. Sa katagalan nga ng kanilang pag-iral, tila bang naging paligsahan na para sa kanila ang paghahanap nito. Subalit sa kasamaang palad, wala pa ring nagtatagumpay. Pagdating naman nila sa kinaroroonan ng mga butanding, agad naman nilang nasilayan ang mahahaba nitong palikpik na nakaangat sa ibabaw ng tubig. Paikot-ikot ang mga ito sa iisang lugar, indikasyon na marami sila roong makakain. Nang masipat naman nila Uping ang ginagawa ng mga hayop, dali-dali naman nilang ibinaba ang angkla para masigurong hindi matatangay ng alon ang mga sinasakyan nilang bangka. Nang maihanda na nila ang lahat ng kinakailangang paghahanda, isa-isa nang sumisid sa kailaliman ang mga nakatatanda sa kanilang angkan. Lahat din ng mga nauna, pawang may malalim na karanasan sa pamamana. Hindi rin sa pagmamayabang pinuno, pero karamihan sa mga tsuhi niya, kayang tumagal ng 15 minuto sa ilalim ng tubig. Minsan nga umaabot pa ito ng 30 minuto. Depende sa dami ng kanilang mga hinuhuli sa ilalim. At ang mga abilidad ng mga kadugo nilang yon ang naging daan upang maging tanyag sila sa kanilang pamilya.
Pagsitalunan ng mga ito, tanging sila na lamang ng tatay niya ang naiwan sa bangka. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang kukuha na siya ng salaming gagamitin niya sa ilalim, bigla naman siya nitong pinigilan kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Huwag ka na sumama, Uping. Dumito ka na lang. Bantayan mo ang mga bangka at ang iba pa nating kagamitan. Darating din ang panahon mo. Sa ngayon, mas mainam na sumunod ka na lang sa mga sinasabi ko." Nang marinig naman ni Uping ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman siyang natigilan, gawa ng napag-usapan na nila ang tungkol dito. May basbas na rin siya sa kanyang ina, kaya wala itong karapatan na basta-basta na lamang magpasya ukol sa kanilang mga gagawin. Nangakmang sasagot naman siya sa mga sinabi nito. Nakita niya ang galit sa mukha ng tatay niya, kaya hindi na siya nakapagpatuloy pa. Maya-maya pa, agad naman yung tumalon sa dagat hanggang sa mawala na ito sa kanyang paningin. Dahil sa pangyayari, imbis na makiisa siya sa paghahanap, naiwan siyang nakaupo sa bangka habang pinagmamasdan ng mga butanding. Bawat silay niya sa mga kasama niyang naghahanap sa ilalim, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang matinding inggit. Naisip niya kasi, paano kung siya pala talagang nakatadhanang makakuha rito? Tapos naagaw yun ng iba. Napakasakit para sa kanya na ito ay isipin, ngunit wala siyang magagawa. Ang kaso lang, habang tumatagal ang kanyang paghihintay, mas lalo namang tumitindi ang kanyang pagmamalabis hanggang sa nagdesisyon na siyang sumabay sa mga ito. Sa isip-isip niya, bahala na kung mapagalitan siya ng kanyang ama. Ang importante, masubukan niya. Pagsuot niya ng salamin, agad naman siyang tumalon sa kabilang parte ng bangka. Malayo ito sa kanyang mga kamag-anak, kaya na may alam niyang hindi siya nito kaagad na mapapansin. Sa halip di naman natili sa ibabaw, mabilis niyang sinisid ang ilalim. Ilang taon na kasi silang naghahanap ng mutya sa ibabaw malapit sa mga butanding, pero wala naman sila roong nakikita. Makalipas pa ang ilang segundo, nang marating naman niya ang pinakailalim na bahagi nito, bigla naman niyang naramdaman ang pagkalma ng tubig. Maliban din sa huni ng mga butanding, wala na siyang ibang ingay na naririnig. Ang mga pagkampay naman ng kanyang mga kamag-anak, tila bang napakalayo na nito sa kanya para mapansin niya pa. Dahil sa ganoong pangyayari, natuon na ang kanyang wisyo sa paghahanap. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang ginagawa noong mga sandaling yon, pero parang may umuudyok sa kanya na magpatuloy. Bagay na sinundan naman niya. Nakakabaha lamang gawin ito. Malakas ang kanyang kutob na may maganda itong patutunguhan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi na niya mawari kung saang parte na siya ng dagat nakarating. Basta ang nasilayan niya sa lugar na yon, mga malalaking isda at magagandang korales na halos kasing laki ng gusali. Makalipas pa ang ilang minuto, dito niya na nakita ang isang kahil na bato na bumababa mula sa ibabaw. Unang silay niya sa bagay na yan, nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya, dahilan para magkaroon siya ng pagmamalabis na ito ay makuha. Kinutuban din siyang yun na ang kanyang hinahanap, kaya di na siya nagdalawang isip na lapitan ito at kunin. Paghawak naman niya sa bagay na yan, gumaan bigla ang kanyang pakiramdam. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, napansin niyang nakakahinga na siya sa ilalim ng tubig. Dahil sa pangyayari, di na siya nagdalawang isip pa na lumangoy pabalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kamag-anak. Subalit pag-ahon niya sa ibabaw ng tubig, wala siyang nakitang mga bangka na naroroon. Sa halip di na bangka ang tumambad sa kanya, bumungad sa kanya ang pangpang ng isang malaking isla. Medyo nakakapagtaka ito para kay Uping Pinuno. Gawa ng nasisiguro niyang walang pinakamalapit na isla sa pinuntahan nila. Hindi rin siya kumbinsido na basta-bastang mawawala roon ang mga bangka dahil sa alam niyang hindi aalis doon ang kanyang ama na hindi siya kasama.
Gayunpaman, sa kabila ng ganoong palaisipan, nagdesisyon siyang lumangoy na muna patungong Pangpang. Naisip niya kasing imbis na mag-alala, mas mainam na gumawa siya ng paraan para makauwi siya sa kanilang pamilya. Nang marating naman niya ang Pangpang ng isla, dito niya nakita ang isang malawak na pantalan na merong hindi mabilang na mga taong masayang naglalakad. Kapansin-pansin din ng mga posteng nakatayo sa gilid ng daan na gawa sa purong bakal. Walang ganon sa panahon nila noon, pinuno. Kaya literal na ignorante siya pagdating sa mga bagay na kanyang nakita. Dumaan pa ang ilang oras na pagmamasid, naglakas loob na siyang lumapit sa daan. Hanggat maaari, nanatili rin siyang nakakubli dahil ang kasuotan ng mga taong dumaraan napakalayo kung ikukumpara ng sa kanya. Inaasahan din niyang magdudulot ng matinding komosyon sa lugar kung sakaling may mga taong makasilay sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa ganoong agam-agam, matyaga siyang naghintay ng gabi. 6 na oras na hindi kumain noon si Uping, may isa katuparan lamang ang kanyang binabalak. Ang buong akala niya kasi, pinuno, isang pangkaraniwang bayan lamang ang kanyang napuntahan. Naisip din niyang baka natangay siya ng agos ng dagat patungo sa pinakamalapit na bayan sa Sorsogon, ilang milya ang layo sa kanila. Ngunit pagkagat naman ng dilim, nang akmang lalabas na siya sa pinagtataguan niya, may mga narinig siyang malalakas na sigaw, di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Dala naman ng matinding pagkabahala, minabuti niyang wag na munang kumilos upang makita kung ano ang kasalukuyang nangyayari rito. 1 kilometrong layo sa lugar na pinagtataguan niya, nakita niya ang 8 kataong tumatakbo na halos maligo na sa sarili nitong mga dugo. Habang mabilis nitong tinatahak ang daan, panayang paghingi nito ng tulong sa mga taong nasa paligid. Ang problema, kahit siksikan ng mga bahay na dinaraanan nila, walang kahit isang may naglakas loob na lumabas para tumulong sa kanila. Bawat tao ring naaabutan ng mga nilalang, agaran nitong nilalapa ng buhay hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Pagsilay naman niya sa mga humahabol dito, doon niya napagtanto ang rason kung bakit walang naglalakas loob na tumulong. Anya, bagaman kawangis ng kalabaw ang mga hayop na humahabol, hindi siya kumbinsidong ordinaryong hayop ang mga ito. Ni minsan kasi, wala pa siyang nakitang kalabaw na kumakain ng tao. Dagdag pa niya na, bukod sa meron itong 4 na sungay, sa halip di na normal na paang makita niya, napansin niyang meron itong mahabang kuko sa 3 nitong daliri sa bawat paa. Taliwas din sa pangkaraniwang kalabaw, nagtataglay ng hindi masukat na liksi ang mga ito. Kahit gaano kalaki ang kanilang katawan, nakakakilos sila ng mabilis kumpara sa mga normal na hayop. Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali naman siyang gumapang sa kakahuyan habang pinagmamasdan ng huling lalaking tumatakbo. Paika-ika man ang pag-usad nito, pinipilit nitong makalayo sa mga nilalang hanggang sa magawa na nitong makalagpas sa kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong tinawag, dahilan para mapalingon sa kanya ang lalaki. Nang magpang-abot naman ang kanilang paningin, hindi na ito nagdalawang isip na tumungo sa lugar kung saan siya nagtatago. Dahil sa ginawa nito, agad namang nakaramdam ng takot itong si Uping. Alam niya kasing hindi naaalis ang paningin ng mga nilalang sa lalaki, kaya minuto na lamang ang bibilangin nila para mahanap sila ng mga ito. Pagsilay naman niya sa paligid, wala naman siyang ibang nakita maliban sa mga nagsisilakihang mga bato. Habang pilit namang nagsususuot ang lalaki patungo sa kinaroroonan niya, dito niya na inihanda ang mga batong gagamitin niya. Ayon kay Uping Pinuno, na sa mga sandaling yon, wala siyang naramdamang takot sa katawan. Ang tanging umira lamang ang kagustuhan niyang mabuhay para makabalik sa kanilang tahanan. Hindi nagtagal, nang makalapit naman sa kanya ang lalaki,
Agad naman yung umiyak habang humihingi ng tulong sa kanya. Nang marinig naman ni Uping ang sinabi nito, dito niya na kinuha ang mga bato. Nagakamao ang laki. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang ilang metro na lamang ang layo nila sa mga nilalang, dito na siya naglakas loob na umusli sa kanilang pinagtataguan. Pag-asinta niya sa kalabaw na nangunguna sa grupo, ibinuhos niya sa bato ang kabuuan ng kanyang lakas bago niya ito binitawan. Nang mapakawalan niya na ito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong mabuwal habang tumatakbo. Sa sobrang lakas ng pagkakatama ng bato, pilit pumasok ang ulo ng kalabaw sa may bandang dibdib nito. Halos bumaliktad na rin yon bago ito tuluyang sumubasob sa lupa. Dahil sa pangyayari, imbis na magpatuloy pa ang mga kasamahan nito, para itong mga asong bigla na lang nabahag ang buntot. Sa isang iglap, nawala na parang bula ang presensya nito sa buong paligid. Maya-maya pa, dito na nagsimulang bumalik ang katahimikan sa buong lugar. Nang mapansin naman ito ni Uping, agad naman niyang nilingon ng lalaki na nailigtas niya. Pagkatitigan nilang dalawa, di naman ito nagdalawang isip na magpasalamat. Nang marinig naman ni Uping ang sinabi nito, agad naman niya itong tinanong ukol sa lugar na kanyang napuntahan. At kagaya ng inaasahan, natanggap niya ang sagot na minsan ang sumagi sa kanyang isipan. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, agad naman siya nitong inabisuhan na sumama sa kanya. Ayon dito, hindi magiging maganda kung magtatagal pa sila sa lugar na yon dahil anumang oras maaaring dumating ang mga nilalang na nangangalaga sa mga hayop na kanilang nakita. Babala pa nito sa kanya na taliwas sa nilalang na napaslang niya, di hamak na mas makapangyarihan ang mga ito. Mariin din itong inilahad na sa pangkasalukuyang panahon, ang mga nilalang na yon ang naghahari sa bawat lupain ng Sorsogon. Pagkarinig naman ni Uping sa sinabi ng lalaki, agad naman siyang sumunod dito. Sa isip-isip niya, wala siyang karapatang magtanong dahil hindi naman siya taga roon. Habang binabaybay naman nila ang daan, minabuti naman niyang utusan ito na magsalita ukol sa kasalukuyang kaganapan sa lugar na yon. Dahil dito, walang pagdadalawang isip namang inilahad ng lalaki ang mga bagay na nalalaman nito. Ayon sa kanya, ilang taon na ang nakakaraan magmula noong nanalasa at naghari ang mga nilalang sa kanilang lugar. Binubuo yun ng mga hierarkiya kung saan ang mga asbo ang siyang naghahari sa lahat ng mga nasasakupan nito. Bawat bayan din sa bansa, may mga diablong namumuno sa mga tao. Mababa lang din ang halaga ng tao sa kanila, kaya madalas kung hindi sila mga pagkain, nagsisilbi silang aliwan ng mga nakakataas. Marami rin sa kanila ang mga alipin na araw at gabing gumagawa ng trabaho para sa mga namamahala. Katunayan, ang mga magulang din ito namatay buhat sa walang patid na pagtatrabaho. Sa kanilang pamilya, tanging siya na lang din ang natira. Dagdag pa nito na nakatakda na rin sana siyang mamatay noong mismong gabi. Mabuti na lang nailigtas siya ni Uping. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito na nagsimulang magkaroon ng iilang katanungan sa kanyang isip. Naniniwala kasi noon si Uping na hindi yun ang mundong kanyang pinagmulan. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman niyang naitanong ang kasalukuyang taon na alam nito. Dahil sa kanyang sinabi, pabulong namang sumagot sa kanya ang lalaki ng taong 1201. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, lahat ng balahibo sa kanyang katawan biglang tumayo. Maging siya man kasi, hindi siya makapaniwala kung papaano siya nakarating sa ganoong panahon. Dala naman ang takot noon ni Uping. Sa halip na magpatuloy pa sa pagsunod sa lalaki, nagdesisyon siyang bumalik sa dagat.
Binaybay niya ito ng binaybay hanggang sa marating niya ang eksaktong lugar kung saan siya nagmula. Pagsisid naman niya sa ilalim, bumungad sa kanya ang mga korales na minsan na niyang nakita. Kahit madilim, tanaw na tanaw niya ang mga ito dahil sa mga napapadaang maliliwanag na organismo. Wala mang ideya sa kanyang mga ginagawa. Nagpatuloy siya sa pag-usad hanggang sa marating na niya ang madilim na parte ng dagat. Pagramdam niyang parang umuusad na siya sa kawalan, dito na siya naglakas loob na muling umahon. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpaibabaw naman niya sa tubig, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang umaga na pala. Kung hindi siya nagkakamali, magbabandang 9:00 na noon ng umaga. Pagsilay naman niya sa paligid, wala siyang nakitang isla na malapit. Para kay Uping, isa itong malaking ginhawa dahil sa nangangahulugan lang ito na wala na siya sa panahon na napuntahan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagsimulang dumating ang mga bangka. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, una niyang nakita ang kanyang ama na pilit iniaabot ang kamay nito sa kanya. Nang masipat naman ito ni Uping, dali-dali naman siya roong humawak, sabay ahon sa bangka. Ang kulit mo talagang bata ka! Alam mo bang isang araw ka na naming hinahanap? Saan ka ba nagpupunta? Akala tuloy ng nanay mo patay ka na. Nang marinig naman ni Uping ang sinabi nito, imbis na sumagot, napayakap na lamang siya ng mahigpit sa kanyang ama. Nasisiguro niya kasi noong mga oras na yon, nakabalik na siya sa mundong kinabibilangan niya. Dumaan pa ang mga araw, muling nanumbalik ang ordinaryo niyang buhay. Habang tumatagal, unti-unti na ring nawala sa isip niya ang tungkol sa nakuha niyang mutya. Inakala nga noon ni Uping na hindi niya ito nakuha, ngunit nang makapag-usap sila ng matandang manggagamot sa kanilang angkan, dito nila nakumpirma na natangan na nga niya ang mutya ng ninuno nila. Ayon sa matanda, kung tutuusin marami ng individual ang nakakuha sa mutya ng puso ng dagat, ngunit wala ni isa sa mga ito ang nakabalik. Saan man yun nakarating, wala na silang ideya ukol sa kung ano ang nangyari rito. Dagdag pa ng matanda na, ngayong nakuha na ni Uping ang kapangyarihang ilang daang taon na nilang hinahanap, hudyat na ito ng pagkakaisa ng mga nagkabuklod na pamilya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya yon sinang-ayunan. Para sa kanya kasi, wala nang dahilan para pagbuklurin pa ang mga taong hindi naman mapagkakatiwalaan. Dagdag pa niya na gagamitin niya ang abilidad ng kanyang mutya sa paraang nais niya. At walang sino man sa kanila ang makakapagdikta sa kanyang nais. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, ramdam nito ang kanyang pagre-rebelde. Gayunpaman, sa halip na tutulan ng kanyang desisyon, minabuti nitong suportahan na lamang siya sa mga bagay-bagay. Bali-balik ta rin man kasi ang mundo, alam ng matanda na masyado pang bata si Uping. Matapos naman ang ganoong pag-uusap, ipinagpatuloy nila ang kanilang mga nakagawian. Kagaya ng dati, wala pa rin namang nagbago. Marami ang humimok sa kanya na mamuno, pero tinutulan niya ito. Para sa kanya kasi, wala roon ang buhay na kanyang hinahanap. Mas nais din niyang makasama ang kanyang pamilya kaysa gumawa ng mga bagay na labag naman sa kanyang kagustuhan. Sa pagdaan naman ng mga buwan, inakala niya talagang wala ng problema ang kanilang pamilya, ngunit nang magdalang tao ang isa sa mga nakatatanda niyang kapatid na babae, dito na unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Malakas ang mutya na kanyang tangan, ngunit sa kabila nito, salat naman siya sa kaalaman. Yon ang ikinakatakot ng matanda, gawa ng sa oras na pinagtulungan siya ng mga aswang, may posibilidad na matalo siya nito. Dahil dito, paulit-ulit siyang pinaalalahanan ng matanda na huwag magpadalos-dalos.
Sinunod naman ito ni Uping, lalo pat alam din niyang mas marami itong nalalaman kumpara sa kanya. Sa loob ng 5 buwan, kahit pabalik-balik na silang binibisita ng mga nilalang, hindi siya gumawa ng hakbang para kumprontahin ang mga ito. Hanggat maaari, sinikap niyang ituon ang kanyang wisyo sa kanyang pagsasanay. Naniniwala kasi siyang tanging yun lamang ang bagay na makakatulong sa kanila. Hindi naglaon. Nang tumungtong na sa 8 buwan ng tiyan ng kapatid niya, dito na siya nagsimulang kumilos. Sa mga sandaling yun kasi pinuno, alam ni Uping na handa na siya. Malaki na rin ang pinagbago niya kumpara noong mga nagdaang buwan. Pagsapit naman ang araw ng kapanganakan nito, kasama ang kanyang ama at mga kapatid, matapang silang nagbantay sa labas. Noong una wala naman silang napapansing kakaiba. Ngunit pagpatak ng hating gabi, habang unti-unti nang lumalabas ang sanggol, dito na nagparamdam ang grupo ng mga nilalang. Nakikisabay ng mga ito sa mga kabog para hindi nila gaanong mapansin. Nang mapansin naman ni Uping ang dahan-dahang paglapit ng mga ito, dito na siya nagdesisyong kumilos dahil sa napansin niyang binubulag ng mga ito ang kanyang pamilya. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang malapit na ito sa bahay nila, agad naman niyang inutusan ng mga tubig sa hangin na pahinain ang mga nilalang. Lahat din ng aswang na kanyang nakita, sapilitan niyang kinontrol ang mga dugo nito na siyang naging sanhi ng biglaang pagkawala ng kanilang mga wisyo. Sa isang iglap, para itong mga ibong nagsibagsakan sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring yan, walang kahit isang nilalang ang nagkaroon ng pagkakataon na makalapit. Pagkalipol naman niya sa mga ito, dali-dali naman siyang pumasok sa loob para matingnan ang kalagayan ng kanyang kapatid. Maya-maya pa, nang masipat naman niyang nasa maayos na itong kalagayan, dito na siya nakahinga ng maluwag. Matapos ang pangyayaring yun pinuno, dito na nagsimula ang panibagong buhay ni Uping. Siya ang nagsilbing proteksyon ng kanyang pamilya sa lahat ng uri ng panganib. Nagawa naman niya ng maayos ang kanyang trabaho dahil tangan-tangan niya ang sobrang kakaiba na mutyang lumalabas tuwing panahon ng mga butanding.